Hi guys! It's me, Michelle V. And Merry Christmas comments sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Guys, happy Sunday! Anyways, dito kami ngayon sa park. Ito yung park, ito is malapit lang sa amin guys. Ayan. Ano na, palusaw na yung mga yelo. Kasi hindi na nag-ulan, hindi na nag-snow. Ganyan. So kaya paano na siya, oh. So nandito kami ngayon ng aking alaga. Ng aking alaga dahil kami ay maglalaro. Nahuli na kami sa ano. Guys, as in paano na yung mga snow? Paano na siya? Palusaw. Charot. Palusaw-lusaw na nga talaga. Aray ko. Hindi ko naglalagay kasi nito. Hindi ako mahilig maglagay nito. Anyways. But props namin yung gagawa kaming siniman mamaya. Bas. Zero. Okay, ilagay. Ang lamig kasi nga napaligiran ng yelo kaya ganun. Diba? Lusaw na eh. Tsaka yung iba dito tinanggal na nila. So, yan. I hope makagawa kami ng siniman. So, update pa kayo guys. Mamaya. Guys, dito kami. Gumagawa kami ngayon guys. Gumagawa pa ito pa lang. This is the outlook. Wait, lagay ko kayo dyan. Sana pwede. Wala akong dalang ano. Tanggalin ko to para makita nyo. Hala ka. Yan. Sana hindi masira ang mga phone. Malulusaw yung ice. Tapos si Rafael ay nag-ano-ano doon. Ha? Ano ba ito? Hindi mo lang kami nakapagdala pala ng ng patungan ng phone. He! Rafael, yeah? We don't have the phone holder. We forgot it. Dito na lang guys. Sa punong to. And I hope ang punong to ay makakatulong sa atin for today's vlog. Hoy! Hindi nakikita. Wala na kayo dyan. Dito yung aming hindi makita. Wait. Kailangan makita. What is the purpose of this? Ito nga yung purpose namin dito. So, ito guys, ilipat ko kaya dito. Ay nako. Ilipat ko talaga sa snowman dito. Nini, smack na. The Shimon, Rafael. May puno pa. Oh. So bagay, kasama talaga siya. So yeah. Yung tatay namin, masakit ang ulo niya. Hindi siya mama sa amin. Natulog. Ay, nako. Kami talaga. Hindi mo kami mapipigilan. Pagka gusto namin lumabas ni Rafael. Yan, Rafael, ya. No one can stop us to go out. Hoy! Paano bang siniman? Gano'n po siya dapat kalaki? Ha? Gano'n ba dapat kalaki yung snowman? Ow! You're not underexcited. Oh, sorry. Dahil underexcited eh. Kailangan ba yung yung katawan niya? Matangkad. Gagawa kami matangkad. Ha? Matangkad na snowman. Yeah, okay. Di under side room, Rafael. Well, handy is dao.
Hindi namin ito nagawa last year dahil nung pumunta ang aking bata ay wala nang snow. Nagpo-focus ba kayo? Ano pa naman tong ating ginagawang ano? Kulang-kulang. Dara pa, oh, in Andrea, oh. Gagawa muna tayo ng katawan bago dahil ulo. Tama na siguro to. Tangkad na, hanapan natin ng ulo. Gawa na natin ng head. At dumidilim na ang paligid. Baka umulan. Hoy! So this is the, let's make the head. Hmm? Wait. Not yet. Parang ano kasi mo. Aray ko. Rafael, boy. It's very fun. Ako na nag-enjoy sa Rafael nung naglalaro siya ng kanya. Ayaw niya ng ganito eh. Siya, naghahakot siya ng mga ano, mga mga payat na ano, mga payat na snowman. Si Rafael, ayaw niya ng ganito. Naghahanap siya ng ano, ng si Rafael, naghahanap siya ng ano, ng buo-buong ano, buo-buong yellow. Tapos, hala, parang pa-heart yung ulo ni Snowman. It's not that bad. Paano ba daw ito? Ayan na, nakaulo na ako. Meron ako dito. Meron ako guys, daradalang ano. Daradalang carrots.
Hala, kulang yata. Tapos, Nishda, dalawang kamatis. Ito yung ice. Rafael, come on here, Bita. Wala, ayaw. Rafael eh. Kailangan ko siguro i-ano guys ng yellow pa. Ang pangit. Ang pula ng mata. Rafael! Rafael! Kukmal. Why? The other one is okay. The other one cannot be broken. That's my soup. That's my soup. Nicht meisten die. That's my soup. Nicht meisten, das ist Michelle Schneemann. Ja, das meisten dann. Pakita ko sa inyo guys pagka nabuo natin. Lagyan na natin tong ating ano. Hindi. Yeah, tama. Para hindi lamigin si snowman. Rafael? Rafael? Come. Lagyan din natin siya ng sombrero. Diba wala na akong sombrero? Okay, time to show! Naglag yung mata. First ever! Oh. Diba? Ganda naman niya, oh. Tarad, tarararararad, tarararararad. Come on. Guys, ayan na yung ating si iwanan ko na yan dyan. Pero kuhanin ko syempre ito, tsaka to. Ayan. Picture lang kami. Kailangan na namin. Ayan, so yun. Kirain na ni Rafael. Yan. Okay. Nation given. Nisin na. Okay. Nation given. Sagwal. Oh. What is that? Okay. Guys, update. Anyway, kanina pa kami ganyan sa bahay. Nahatid na namin ng aming bata. Tapos, nakapag-guys na kami ng mga kailangang declutter. Tapos, ayan, maglinis na ako ng aming pinagkainan. Yeah, and that is for today's video. Ang pinaka-highlight lang naman ng video natin ngayon, gumawa kami ng snowman. Ayan, so yes, thank you so much for watching, and I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet, and I will see you in our next one. Always smile. God bless us all.